Si kahit ako ibugin te tayo di kayo ilor. Pasi na mga ngorana bam teka. Ni mga kasi ya asan de ilor. Tamera sibusiyo kam kay dirin tami meroy. Pena kay dira inon nam teka tayo di kayo. O ni ko tayo. Ni kau kina nora mera yang o basi na busumaya o sinakona nota ni meta tayo tamera pena di ba kayda ni meura. Sabu sigo jeso ako nakakapara yara bure. Naroray ka kita metam. Ani busumay da panasim may kaspo ngay metam di tayo digay. Sa kimani nga tiyakan te wari na tiyakin am tiyak. Kuna bukia, kuna ngan na temerung o chokora-kora. Pena nini koria onte yo anta karwa am tiyaka. Inon temerung o chokora-kora ada kuna ngan anta yo. Kawak ini dan kami merawai may muan na yo ni karukat dogina. Pasa busigo inon Kristo Yesu apa ni ngai arawe awar sa kamay akawara ni kaniko. Amen. Aya, sinabu sumaya kain to guru bunane may bigini bew. To guru bunane may bigini bew. Pa ananganira kunay to korona. Andi tayo itago pa sa ben ni kakani ay kay. Sa ben ni kakani ay kay yon ni kami ngaroy roy pa sinawngara kanwan di tayo di kayo. Kape sinda kada ba ni kain to guru bunane may bigini bew. Sa kana ko na ko mi di tayo. Hey. Hey, 1, 2. Hey, 1, 2. Like this, 1, 2. Hey. Hey.
Aya, araba kanje to group nani nai kai mai bigini beu. Anu kuna ya kana kona te mo kuna ya kana kona yo. Hey. Poisi mai rona anga ya sikona ndanari ni karagia te to koni kai. Sinangari yeri kita korana. Ai taku pa kampuni pe apen roi ndoro kora kini kaben. Ai taku pa ponde ni roi mi tapo ena koroi te connection. Sinangari yeri kita korana. Ai mina ena kona pe kan wan roi te tai kai yo. Kampesin apa. Ena tikiroi je chongoran tai kai. Hey, test. Hey, mic test 1 2. Hey. Mic test. Hey. Hey, test 1. Hallelujah. Pesinda pa panaya, kanje to group nani lay pikini peu. Kanra ba kamay tau tabi karaken naran Yesu Kristo ay po singay kawairan na kontimheo hari. Kampesinda pa. Wara raw itago pa sabi ng duro ko roy. Itaw pa sabi ni roy no ko roy itaw roy ay sinami ng roy ay nung ngora roy ay de ko roy nun dai di kayo.
sina katabuat jawa waririki. Tetapo wale kumena yai. Dapat ko memeta ko mayai, dapat ko kunan nungo panao mayai, sina katabuat jawa waririki. O sina vida tamen Jesua. Pena ronira, inanon tetai, asinang din ako inanon tayo. Sabu peragi o mentetaro. Tamera at Jesua. Sikai tawong kasi din ako inanon jawa yo. Sinangungara, kanon tayo di kayo tamer. O sibusigo, pa ako na ronira, o lubusumayra, panasimay kaspungare metam tayo. Kapara yara bude, pasabusigo. O kaukinan lora, pasinabusumaya am Teaka, inanon tayo di kayo. Suri nga tuwari na Teaki nam Teaka. Pa ako na buki, ako na ron, ako na nga na temerung o takora-kora. O tininikoria, pena takaruay ko, inanon tayo di kayo. Sibusigo, rona kira iro, may mon na yun, ikarukwat kina. Pai kay retaron kani ko saking kesu kororoy. Men kororoy na si may Yesu Kristo, puningaya, arawe, ora sa kameo. Amen. Kanapa, dito iyo, sinangan, teratake, ang iroy, pa na kanakuha, kanuan tayo kayo, kanapa.
Yay the Christo ko. Amen. Payaki ko nanda ke the counterfeit ke kekebenan nan ke katotongan na rito ko. Kanano ba kaya punto ko. Yay tirapaton ko. Yay the Christo roin ko. Eh naro ko katotongan. The counterfeit. Sa suwang agin tayo kayo. Pa anak ko Kristo ni kiwi. Nano Yesu ya karawan ka tere na ko yang ngai te Kristo ka matanon Kristo ke bata mesa. Te kabirak. Awaki ako na natin ako anin kabirak. Papoisito wari kabirak yai. Ada te ka nasasen ka para na kuang wo tang atin bubuah. Tedik. Brabes ni kiwi. Nano na yai na bata brabes ni kuawa. Oh yai na bata brabes ni kiwi. Kanaro na ba ikangay? Kukunaan na nga na katutungan duwuan tara. Ako na ba ikangay? Ikunan katutungan duwuan tara. Para iyay kopi na at duwuan tara. Kanaro ba ikangay? Ang anay duwuan tara. Katutungan na. The counterfeit. Asyak duwuan na raw akarogin punirun tayo sa karaman. Mangki ko katutung. Kuna punipana ba kunan na nga na Makanano na ba ikangay? Ang anay katutuon titinuan tara. Ano ko nakikunan ng anay? Babugin tara. Yan na kay kunan ng anay katutuon titinuan tara. Babugin na bakit to real $3. Amen. Akya titinuan tara ni kuwawa. Bakit manihan na titinuan tara? Ura ere kita katutuan lagi. Kita Yesu ana ro Kristo ni kewe yai to Kristo ko wa o anang ro tarian Kristo ni kewe karang mais kita Yesu ana ro brabes it brabes ko wa amen awan ta bayas kan kamata ta yayu tiki bana wa bi mawa pani ana tira kita yan Kristo ni kewe na brabes ni kewe awan ana kosi kan kina ikababak na pain kami mi o na burbureya aki hari ni aki ngana ako nai taraya ayu to pa yan ka pa kuno to ko kana awara ke tokora ke kaya tanan brabes ni ke matanan Kristo ni ke ako na ni ke ya tokora ki ay karang ni matuto antiaro ay karang at ya pay para mayara tokora kay karin ni aki kana ako na iya ayo to pa yan ang kawa ngay akeri ke ngay natanda aketani mgoya ko ngora pay po siya na teka tiaso kana ko te yon na teka tiaso ako na ki ko na burburek kana ko ora ka tapoki ay ano ko na ki ko na ni ke ki no imahin ako ni Yesu ay na kora kipen na no yata botan na mata. Iri yataan kay dirin tiyaro. Ya kay diyan ako amata man na teka tiyaso. Ani mama na ya. Man karawan tayan kanikina. Tayan kami mini kiwe. Tayan kakay. No orang kay di. Anak ko po ni mamata kung di Facebook. Yara watang. Iyay di brabes ang kuwakunan karota kay. Iyay di mamata po ng ora kaya. Iyan ako na pagi. Yarulo na pagi kay po ni matay. Ito kora kaya. Tira kaya ka na ko eh. Nako tiriya bro. Ane pa ay karing kay akaro kita yan kakay inanon da bongay ro ganaro ba akaro at kakay tuwan at yamata o sa kinano ba ay pun mayroon na batyaswa yamatan babugina payay na batyamata taman na kunan karo at kakay na payay na so amen yay to ware makari sa sen karawan ka para na batyakan ng tayo kanak ara bon to ware uton te ke ara ta para ni kebege ada taman teke. Ang kaya yung mga tiyakin na ba yang noon na bayro. Yan ang may sana tayo noon ilo yasan ko na bego yasan ner. Okay? Ako makita na ron na tayo nuwag. Ikarakin na ko yara ko rakin ba. Tatan yan ang hunbay. Bukan na yakito kinta tiyakin. Mana tuwan niya pwede potondoy teke. Ngayeroy na wosi tayo ni kiwen ka ba. Ane tamakari kituwan. Nangayakan na pa to yakaraw at kakay. Ako na suwa jo matanya kaman tete ite yete mo ko ruan wate ki buawi na kon na nateka diswa man nateka kanaki tete man tete yo pun sakit jota ri ya amen kuna tatara jo matan pa sakit no ba karo ta kay ako ta na pa mayroon dia so mayroon kay yo damne ya demonyo ay kakakaroy kanikina kita yan kakay ay kamuring ang mot kita imadan tuwa re boro o ya karan ako na ba ako no ayari kina papatira ang ko tinaita hindi ka ba tinaita
Apara. Eswangi naman ay bunga karena ko na ba ko mi. Argi na ba batana neta. Sagay. Antayin kan yari. Ay temaka ito wan. Ari sakti lang tatarayan tayo na. Temaka na para ito wan. Ari makan de tayo monyo. O sinura pa konak makan de tayo monyo pa yakana kinabana neta. Tembaro mana anay bunga. Hana ito pa yes na uringa. Ngayon ay kasimata ko asungura na nun de tayo kayo. Sa kinano na baka kayo kakarawa kay pun mayroon na batyaso. Sinatara-taraya. Pari na koste yan Kristo ni kyo. Ceta ngayon na ba to? Ikiwi de tayo kayo. Pari Yesu ya kaman de tayo brabis. Am nanuri ari na koste yan Kristo ni kiwi. Eh nakatuto ang araw kung naraw. 1 May 1993, ito ko tuwari Jim Jones, David Icke, David Kores. Tanan Kristo ni kiwi tuwari. Iya de Kristo. Tara-taray ko. Kanano ba yay tanday de intero? Ay kayo ko na kumanda na tayo katiyaso. Kanano ba kayo kumanda na tayo katiyaso? Saki mayroon tiyaso. Kanano ba yay yata ko ba kunahan ka roy kakay? Kaya kunahan ka to katiyaso mga kana akira na de ite bay para. O tara-taray ko. Bakuna akira na noy. Te Borau na nun te tayo kayo ay takaruay wang kain. Tayo rin tayo. Ano po kinasasuna na rin kay te Borau inanon te Taeka, te Borau inanon na Taeka tiyaso. Bas sina Borau o sina waraware o sina ngora o sina noria men ana Taeka tiyasoa. Amen. Soko asara. Tisa pa na rin ginagawa. Iro ko naman na rin Kristo. Ikay diyan na ba ito ko nakita nga ruwab-ruwab yung nawawa. Ito ko tuway bangay at Kristo na. Kain sa pan, syoko. At ito ko na bangay at isibu de deyo. Wala mo. Sa kay banda blasphemy. Ay banda dadaan ba ka na. So ito ko ba ngay at isibu de deyo. Ngay at isibu de deyo. O ito ko na ba siya ba eko na anang at maka na ko yakain na naro. O nung usina ko yabure. Na yabet kama. Iya kaya ko na daman. Iya ko na hanapan usina ko bure. Kipon si teman na kunahan ka para puri. Kamnora Yesu te tayo tawana. Kaya kabarana ba na puri tama tayo kikamyaw mo ya kaparaki ang puri. Awati na kinaba yutaya ba ng kariswayan de sib. O ka nga yera kam na karapanay bukin tirangay. Sa karapanay ko bukin makuri karoy ako roy. Sa karapanay bukin na bakukan kaniki ko pati Yesu. Ba si teman na kunahan ka para puri pa si Yesu. Amen. Soko asara. Ito ko ba kunahan ka para puri. Wan ya pwede sana tayo kay Yesu. Wan na ko tayo ang Kristo ni kayo. Eko asa na ba Joseph kipatere makuritonia ni merinde te tangan na ba tuwa na. Inon yun na ba. Akay diyan na ba tukura kay karang ng mais. Nako yan. Ay kay tayan ka ni kina. Taruwa mano. Nun tayo kayo. Kristo ni kayo ay kanak kos. Mabrabes ni kayo. Tuwa na tulungan ng mandirang ni Kokong na. Ellen Mila. Ito ko tanamakin ni Don Tamane ayo. Ellen Mila. Ay abus maya ang kuwang ay Yesu. Yan ano ito ko tanamakin ni Don Tamane. Ay ito ko to koses ba. Punin ki Yesu pa irapat na irom. Kuwa incarnated to why ba Yesu yari ni nano na. Ang kaya karak ito wa. Helen. Ya karak inatambuan sa Yesu. Natambuan bubuan diri kaya na tayo Yesu mabutor. Ya karak iniba ya kaya rin tayo. Ya kaya ko rin. O sang singay ya. Manayiraron na tangan na. Anay Mary Luck. Ni iya mga tao ba yang ay Maria ti magetar. Huwag rin. Ita wari tena ko ari Yesu. Or teman ita wati ay na kinagina ta pa ni Maria ti magetar. Awatang awawuta tiero ayu yaro ngayon ta tayo ba. Ngaya Yesu era patana kilo ni Yesu. Ayo ba karang ko ngora wala ibon tayakin na Yesu ita tan promise yan. Ano ko? Anak ko promise ni Kewe. Kristo ni Kewe. Apon kos Kristo ni Kewe. Tenalan Ellen Mila, mani Mary Luck, are ni Maria ti magatara. Wala mo again? Sita ko ngayon pati Kewe tulong ngayon kita yakin na Yesu ani anak ko si Kristo ni Kewe. Ani anak ko si promise ni Kewe. Apon kuwa the very word and the ngayon. Boy, ako ngora ako mata online on the radio. Dadaya.
Ita ko na tayo nga nito wahelam. Iko na ne timilyon tiyo amata ay ta kupangai Yesu. Awang iya ay akawag na kibugin katanagiya. Asi kasalam dadayay. May napondiya iniya iteman na ibora ay Yesu. Ika nga na tayo yangay. Mawun sila. Ika nga na tayo yangay Yesu. Ibugin na ba yuring ipa ni kabane. Aki karoy na yaro ni Yesu. Yurong at temuan bubuan dirik. Are wagi ay temuan ni karisa are kay dia Yesu manapotro. I'm Jesus Riverland. Kaya ko kaya? O matay kakakuwa nga iya Yesu. Nanabogya po, takay silang demands. O ya ko rin anong demand natin sa kanagin ng desera rami, the photographer. Jonas Benediction. Yo matay kakakuwa pa nga iya, kawakin ni Yesu. Oy nanunuwa teririk oy around John na ban kakayo matang kino ba rin na pero kuna kiribes kana ba yena may kiribes ta kuna bangayan na ba walk ni Yesu kana bangayan na ba ta ko ba Yesu inapenda ko na ba kay mama na nga to kuway katubiya ti na oy guys po mama ta bangko ngayon na sinti Yesu no kin kon John na ba ayo to pa yan ang kamimi sa kitirong ni kiya ta kin na Yesu ya punta pa ya ko wa ng pundik. Sa kita kara kiniyaw, ilo ni Yesu kita na ko yan aboto de mga wari kata. No. Puniya yan akos. Saki ngayon. Teka toto, the photocopy. Sak the real one, sak the Kristo ro ano. Paano kada yan Kristo ni kayo maprabes ni kayo ano yan akosi kanikina. Ay kapapag mabayan kami o na probreya kiyari niyagi. Ngana ko na yan. Anataya ka Yesu. Esuangira ana mai so matai ka nang anaki na noya doakin naro kaila kilun tio mata asita man nano teman na tio mata o nang ana no yo mata pupusia yar ka painga yati sa tauter iri ito bodo na mata ano ito ba yar ka atya na Yesu anang loko mata ka kinaikan anang loko ndara ni Yesu may punsa ki Yesu may punta pa iri kito wana ari hawagin ya bandi kya nang tabong ngay ya kimani ka ngare Million pok, matayan birim, mapepan ko ang rayon, tuwa kinarwa kami minjon na ba, kaya na ginuyo mata, ay karang ni kami minap. Kani kinakita kin Yesu yon, tuwa kinaron yon na ba, sa punorian debe ni mataray na nung tabong ngayon, ang tatay kayo, katatara matam tatawra, kunan hori, ako nakakuwa, payapan na kiman kang hari, ano tayo kay Yesu. Sa nurat ang kanikinay, nanon yon na bantaw tek. Ako ba sa mga kipamantiyon na ban na rosero kung kayo tiyon na ban daw tek. O Yesu, yung mga rita na maroro. O ya teki ni kanikinay ka anakos, manwagin daw tek. Tiyon na ba yun? Kapuwa ka! Yesu, yung maroro kinatekan, tibuwa ka tiyon na. Tita barara matibuwa ka. Kunori raw, Yesu, iya ka man teten prophecy at tekan bahay ka. Narikiran tabong ngay. O na kam nong o tekan buwa ka matanuan buwa ka. Kam natara-tarayin kami bakam nakima ako. Paano yan na pondo ko bay kay? May isuwain roko de dok. Amen. Itata Yesu, kam nong o tekan buwa ka. Niya po buwa kay Ukraine, Russia, Lebanon. Makam nakima ako. Paano pondo ko bay kay? May isuwain roko de dok. Yesu tekan na ikay tayo ni kanikina. Iyon kaway na dito kibaring minarik. Manarik bay kay anarere na tayo ni kanikina. Imahin ako ni Yesu, amen. Ayo ay desensura ni bubuak. Tabubuak, ano po itimiryon, tematin, tabuak ang singaya. Tabuak ka, ay tabubuak, ano po itimiryon, tiyamata. Ay matin, tabuak. Ay kawara tabutan na kamata. Ay ano kamata, Yesu, ay kakarikakin katutungan, Yesu. Matin, nagyakak. Taon na kinagyakak, anura kinapatay, asan taon na. At taon na kinapatan, ano ba yung bukas, sakit ay. Ano ito pa yarikin kay, terwa mano. Pare na tira kita bodan na matatuan, neka na ko to bodan na matatuan. Awen to wet men, neka na ko wen to wet men. Yesu, iten brabes pa mind to toki. Hoy na yete bububuak. En atona na ko tiyan na bayo. Are na no na. Pa ana yete yan buakan tiyan na. Tagawa po yung sensory. Sinura ka kami ako yung buak. Are irang kakayagi kita buak rin tagawa po yung sensory. Yay, tebubuo. Uno buhay na ni Mewa may sintebuak. Silingi yara kayo watang tiyomat. Ni Mewa, ano buwa kayo kaya silingi uno watin million tiyomat.
Te bubua wana pui te milyon na mate. De bua kan singay. Guys, sero ko inon taka wabi mata orang sensure. O stara taka wabi sensure. Pa taka pani ani mais te mate yay. Ena kon te bubua wana pui te milyon. Ita ko na te aka Yesu ngara unan. Kam nakareke tera uiro. Sa tungi baika ina ko pakam nakareke tera u mairo. Ami pa yon tia ba tera awat. Makam nakabebete ina no mi. Kabebete ina no mi. Yesen katea na kay tiap. O ana nakarauna na rasa kameo na koira. Ara pa tera awat ang Diyon na bayo buntekin na rauya. Na sinakabebete ina no. Yesen to kan kay yon tiap. Sinato kan kay na bangay. Amen. Amay stay yan Borau bugin karakian tero yan at timan. Mabon nagday Borau bugin karakian tero Diyon na banangari bunta ko Yesu ami bay tero hawatan Diyon na tayo. Tebay para ya kaman tiyagi na yawa kiyo matan karakian tero me pon na kiko na reke. Hay ka pa para Pauro ndiyaro ay. Ngana kangay. Era utia boy meu. Mane na ko ri timati ay yakiata kirona. Na yaron temera ginari rin kana isuot yay na digogo. O na bunda kiko na andabi meu amen. Wara seta ko bayar ko tera. Tera wa barayo bagini pesa yu barang. Ang ilang din anong kaya ko nando ko de cyclone madera. Ako nando ra tete kay na ko ba ako mate akin na Borau kay. Ana ta ko banera ke tera uro ya matero ay man na ko temate aki ko nanda tay amen. Taka toto ibugin de Borau yon terori. Pero ay ari kantan nga binakatoka de buwakan Diyon naba. On the Treaty of Versailles. Anet the mon Borau ya karawak. Soon wa we on what nga wa bo de we merwe. Hari ya kay dira na on katian the mon bota gin bota namada the League of Nations. The League of Nations. Anet pun the mon roy the bota gin bota namada. E bon naging man Dekan te Borau ay bugin katokan te buwak ay butawan na bet kawuwan buwak at kabenan ka kamakon Diyon naba. The Second World War. Or sa punura na ba? Mina, ari biso ari. Pero ko na ba ikiribas? Ikatya terapatan roy Diyon mata me punta ki kunan de kitero ay punta ki na te para. Ay na ko te matiro yan tira ay hakatay. Okay ba namon katya ki na ba? Imuin te buwak an dangar wa api man mawa. Yati the United Nations, the UN, 1945. Ibera na ba kura the UN? Ni kataya ni katoka te buwan Diyon naba ni karakuha te buwan ngayon mayat tatari kina pura punta kasi ma the Borau ma the Mishaira ma terana de kinano ayin Diyon may nagawara. Ya pun nakikunahan de kitero ay ya pun nakikunahan de. Papakin tera. Ita ko te pay para. Ganata ko penaroy tiepo ni meu ko na batimati do iya. Sibon nora dada en brabes no ko ni Yesu babon ka kruwa kinano yan te bongay. Ya pondrang ini kami mi ya pondrang ini kuwang. Te pay para. To ya rang ini kuwari kinako na wara kay kakaragin nang kami mi me kuwaw. Te pay para ya pondrang kimarik rang ini kuwaw. Ya ko na pon urbe kay ay boniro na Diyon na ba ayo te ba ya te kina kimina koro tera ba ko yon Diyon na ba idon Diyon mata o Diyon mata te yayo ya ko na pon urbe kay ay boniro na ngo Diyon mata pon na ki ko na uru ano na ma ka para to kosus naron nay an bonori o wa un po tan na mata ero ko unim na ya pong mate o na kate kay ay mate te ang na kay yam tero ki brabes ma ki Isaac po na yamaguri. Makana makaram akana manguri makana kakanato o tetay ari na silinga kiya kana urua on tiap ina iya dabong doon na dora ka tan uruan kay Diyon naba the nuclear madera bunta na bang pile up na pa agay sinar ko ke ina ro ko tetay ina ka mauna kita dora ka kanay ka at naging tayang kay silingan dabotan na kamat nakamauna Diyon naba mga yan tatay, yari ko Yesu na nakanuangan to kintatay. O yari ko na batatay, yari kira undo botan na mata. To ko na pa ini ko na nipon. Sinora ko the bomb gwari, the butawa kirismas dia tumpom, handa mon kada. Ari ba kay Hiroshima nakasagi sa ban? Handa na mon kakatay na ba Amerikan kay ay tinuclear. Ay tinuclear. Ya pundang ni kora-koran makari.
Jamata erke una to na bayan. Ya kona anurua ano na bay. Sero lang anda kan kinari mina. Takani kinain na ron John na ba ni karikibay. Nangin mga orang anda kan kinain na ron John na ba ni karikibay. Tirai kini ka do biran takani kibay amena yakuran tatay. Terongo itagin na ba ay na ko rongo. Tayen famine. Terongo akia utana patebeki. Anaro nariya gitu kita tagin na dana ko. Mais yon Amerika. Kanya no te marakan de tairi kiai. Ye kabe nang kai dari kinta kawai ay apeki. Paswa yo marake. Ongai de gilbes. Ay de tebe nakina ko. Tebe ana ko de mo nandai sa. Ya mo na dire sa kadena ko. Taray. Sa punta na kina mama na kin ka buwa ba kai na. E mo na rai sa kadena ko sa magu ko na. Nano araray sa re mo na rai. I Afrika. Kora terongwan. Kora terong. At yakin na Yesu ay bondok. Ano yan ko rongo na mayin tiyapan tuwana on tiyapan tuwana. Ano po nuri ate ay kay. Arang nikakawa sa kaya rumi ate ay kami nga nang matan puto ng mana ano puto na yun. May kay tari. Ate ina kagiyay kay. Hapon peki. Hapon aki akan wani biruto iya. Ay kagiya. Aki amarak. Mau noros. Ate ranar ki. Ita ko Yesu benaro ko tirongo akora John na ba ni kabuta ay mind do ko na. Ya corona ba bukinan. Ita ko na ripost bodak ni boto nama da yun. Tinipi mawanua apa ay hatarit ya maraki ay. John na ba. Hatarit ya maraki. Ay ta bunda wata karara ba rawata tika. May rawata ay akya kanana. Ndatay di kay. Daron na itakin. Tuwana ta kono 1/6 ay akita wana na. Men makuron John na ban kamen. Tuwana ta kono makuron men John na ba akya kanana ndatay ay. At ako tahan kami tapay-bay, di yaman tayo ka, wawat ibiriyon ito po ngay, yakani, at tuwa na takatin mo ako naman maisiya ka, hindi ako napa. Kaya taon naging tibagi, ni katuwa po. Yan ang isururo na tayo ka tapay-bay, ang isururo na tayo ka, Yesu, at tayo kin na, ni kanikinayan do ko na tayo ay. Inari kina kita po ito na mata. Sinabi tapay, yarik. Inang tabi, hindi kina, sasan lo kong tawa na tibiriyon, sara kong wawat ibiriyon, tinuwa, onowa, isuwa, sara kong kain, wanuwa tibiriyon. Maisiya ka, hindi ako napan kabuta. Wanu mata pun tebirion. O ya pun tebena bandi kirak. O kana eri kirak wala nang besidik kita kangang, nang dukuri kita kangang ay besidik. Sakit ay ang ay kiribes. Parang kay sa pundi par banap. Ki ay aputun di sa siya kay. Ay mo inari. To katakay na tini. Tama koron na ba wari rek. Wati na ba yung mouse wari rek. Wasa na ba yan? Haki kana ya butis pas. Ya kitaw. Mari kirak ang boto namat. Tebuin na tanga ato matematin katubong. Tinuwa sa mga na mga milyon katuwa di kiamat. Meten tepeki. Kakawat ya bahiri yung amatay kay. Ngayon sisuway na makinaan. Asi may oroy pero watakarati ko ati pin no ati may papaya titu. Isuway to ginapa. Tepayari kin karigipay. Jork. Owari na ko rongo ma orak yay kakamamati. Mamaya in tiaba tuwana on tiaba tuwana. Ano mata tiya suwan tayo kayo? Aka mongora. Sesan nura kura diorak. Asas panuri yon ikilibas. Asagi ko na naman manang. Sagi ko na ko na kundi po pa etabog dire po tayo tuwan. Diba ka na kunta yung burisman. Han, time to lockdown and the quarantine game. May kay bayi kari kana ko ora kay kakamamat. Akan ni bayi ka na pondirik. The Ebola, yes, and the Zika virus, the tuberculosis, the Vesinal virus, the mad cow, yes, and the malaria, the coronavirus. Yes, and the Tiray mo yun sagat ay, makanaro pa mga kaya kamamatirik. Pare ito bangguan ng mga rurik, ay yun, di kita coronavirus. Sagat ay, pa itararo rangan eh. Yan kay Teora kaya busi, era wata mata na ba yun, ikilibas. Kura-kura na ba ito busin na oragan. Ako ya pundo ko na pa Teora, ako ya pundo ko na pa. Tapay para, ya kamantayagin na Yesu, ipon karawan ka para, anaro korak, ay kakamamat. Temayay, ori anaro korongan na mayay tiyaban, tiyaban tuwana. Temayay, to siya kinang namagin ng haray, kilibas. Ito siya sangkay nung tayakan na, boy, ko yawain na tayo, kura-kura na pa na urupay. Kura-kura na urupay.
Di ba yarang kakawag sinariya interay ka ni kinakay pa kay ipon ko sa pa Yesu ikwawa na tek. Kunori ay saban every 7 minutes inayay de truma teruru. Yan saban ka ba ni katuwa isu at minutes katuwa pong isu at minutes kuna na makina teruru. Ngay kayo yung ari yung mga ikaw marara pa ito kurang pa iro ko saban ay tek na isu at minutes yay teruru ako na makina. Mga isu at minutes mga teruru na pa. Ay kakamako ra. Yan o yung mamakara ko na pari yan sa panari. Oni nga yan ang debutawa. Ngura-ngura kaya. Ito yakin nakin tayo pala. Yakamante yakin nakin. Yakatawa-tawa ko yan ako. Nimabu yung may sintamaya ni kadobia tiwan na ba ni katuwa pong wabuy tanga ni katuwa diriki. Ay may sila na patamaya. Kana wabuy tanga diriki. Sakit ay. Ayan saban isuwa de menis de truma. Tiruru. Muinan Tiba yari kinda mayay. Turu pa iya kora. Timete kora. Yon China, Haiti, Peru, Indonesia, Japan, Afghanistan, Indonesia, Turkey, Syria, Ecuador. Asa ni panendo ko kakin mayay karang kora yay. Gesero kon taka wobu in sensory. Oy na kon wano bubuat nga tiyo amata yasa ni mate. Mente mayay. Ni ko taka mate tsunami are roron da mayay. Saya kata baka na nang loko tsunami ako ra pare takin na kay ay kay kan kinahayan do ko ni Yesu. Yuri nga tsunami are na ko yero ko takan tsunami ay maguringan ng BBA. Imbe nang kan kangay teraruan kan di menan di dari banani kilibes. O yero ro diri boss man na bis beses iro ko sa Korobu ga wala ka kanwan na ay kam tera nga mi pa inero ko may miyang tino ayo. Kita ka nagyari ko pundo ko pandali haya ka nga kay sinang mundo. Yeah. O sinang ginagi ang kaya ni Kilibes. Kana yero ko tsunami. Una binira kaya tiniyay. O ay agiro ko yay. Man, de ba yes na diya intera ya baka nga kana ba yero. Ko tauroy, kaya ko nang pinipilin ka kaya meom. Kaya pun tauroy duwari na kameo ko tatayari. Ay kay ba ay kari kinanon tatay ni kanga. Kuhagi ko na mga tarami ang demand na ba nakanga. Ina ko na kami na sim kana ba ko may na ko na sim kunang kanga. Kana ba yina sim may ka wala rik. Ako na kami ako. Uno kami ang yung kami na sim mo. Ay punti ko pa kung kanin datayan pa kana ay punti yung kami na tiwa mata nang kanga. Ya pundo ko datay ni kanga. Ami pay tirawawa tan tiya payo. Punti akin na Yesu. Durungan ni merawa. Ika kami ako. Durungan ni merawa. O niya naman na kanikinantay, manamakain na may ito yun. Niya na ko kanano nga yabutan na matayon na matemani nga ibugin dulungan ni Maraw. Manao. Yuri nga teman na timatang haro ikilipes kayo. E manay kayo, erang kan matandak tatabari emasuyay. Nariya pa nung oras nung ano. Ay, tawag na. Kamu yung ano kayo marin, masunya ka ginayo. Sila kiniya ikilipes sa kaya man. Yung nga kaya nakakang. Yang ngay ko na masu. Yan anak ko na nung ang nilurungan tino. Gawa kakama ko rurungan tino. Kakama ko rurungan tino. May kaya mo nature. Takar ki pa yayo. Tanan ka ni kina. Ay ka na rin kimay. Nanon takar ki pa. Ay ka man tayakin na Yesu naman. Tropical cyclone Debbie Arakanema, Maria, Michael, Wula, Dorian. May siya kagin nang ibuwa ka. Kasando ko na ba? Nuro pa yun. Sinistin na ba? Naroon wa tibitibik. Itayakin na kinta pa para. Basta po mayroon timarakin na rin, tayan kangangay. Awan yan na ko rong, mawara kay kakamama, tamamaya yung tiyapan, mapun muwan di kinimaraki, pay kayo ni bani. Ayay sa pamuwan di kinimaraki, o ngayon sa matamatan na pa. Matamatan na nori yung kayo, ay sa pamuwanan. Ay kayo tayan ka ni kina, sinakama ako na ba? Sinanora to kintirong ano, ako kongora, ay skiloy na ko yun, nandatay di kayo. May kayo payat na po katangay na yun ako, una noria, una ngora, nasyon ko, man na natek. Panaki kaya ko. Tepo yari king in the environment ay punta ka nga. Kana sinura marawa, yung andak in the plastic. O sa kasi the plastic. Kuna naman nako, ano ora tikimpi, ni baby, sila marawan. Yakan ko ko, inukan, to iya, ikay maya. Right? Iyarawat at pollution. Iyaw kabuha ka kaki na para marawa. Eh? O, bay ka, yapubo ka ron, kawa hindi kipuha ka kante, pero nangin ko taka nga. Nangin ko taka. Timothy marawa. O, general taka woman, inura kinakanuan na napura yung marawa. O, hindi kinara ka nga raran, Timothy.
Awa pa ni mati man na kimaro. Inang ito ko tatay. Aka nakabarwa kita kapan hindi kayari. Main to kin tatay. Wani na inang mati manin marawan kabaret. Tingin mi tipe aura nga inang kangkang turak. Tias buru. Tias ite. Di araw at kakin. Ari anang penin mati ni kapan ba inang dara marawan kapan. Kaya kabakagi ka noon Borau ni kabarwa kimaro ay pundi kinapandarahan kapan. Kaya kakin matin day kay. Kanaya pundo ko kurakuran tekangangan takari kipayawan. Pari-ari bahan ka ba na isa kero yang mon kari kagiron deso. Kam nakakamatami nako karawa tera-tera yon na painano. Pa na mauna tayo ni karawan na yoron pupunti ay. O na rin man yon na pa na yoron tukun kay. Awa ka na me kay. O na matina pa na yoron. Maki ito kini kami wanti pa iro. Oy naki kami unaki autukon kay amen. Kaya para tayo kay kan. Kakay dia Yesu ma. Anak karaw na ko ira. Sana wala ta kanigina ira unta boton na matang kanin tayo. Ayo mga ta kanigina mga na kay Yesu. Iro ya ta boton na mat. Tira na rik. Sinano na tayo kay Yesu yon bahay ka na rik iro ya ta boton na mat. Kadubi at yon na mat tayo. Tomorrow digay. Inangim ka. Tiba yarori ya tanginan dia. So enang ngaki ya tanginan dia so iro ya ta boton na mat. Puntang ira garon na yema ya kukurey ma yarari. Ayat tamare. O Yesu enang irigin ka uwan pa. Yesu enora ta kanga iro ito boton na mata buning mind ko na. Ay nang kabasag de buaka ka. Tapon ka pa ni. O yaron na nabong no rokon na sintiya mata baron tiapan pong kay mind iya ka kaya mamarake man momoy man yain man nangangan na kontayin. Ni kana ko tepong are ni no ay nanon. Awa kaya tadi kang ge esway kon musian ako. Matan ka banay. Yaron na pero kon nasin tiyo mata. Konoria ekabuta ka Yesu maron temeong ko imando kon tiyak. Bagono na man tiyak punna ka kinda pero ko. Ay akin ang besintang ira kana tiyak Yesu. Konoria kana sa takarwa na tiyak Yesu at men enang kagurito ay abuti nang nagdirana ri kanang. Yak mo na ba yan na tiyak Yesu. Punsita po na ba pong no. Imain tiyak. Mata. Ito takaruan naman na iron natin. Takaruan ang taratagan tayo kayo. Kam naray ni namin bayakano ki Yesu araw ko kanigina. Nga na sinabihan pa yung nga na. Yara tiyo mata. Taratagan to ay. Yapon na gawa naman. Hana ito pa yari. Ruwa mana unta tayo kayo. Sinanuri pa kayo ni kapan. Tiyo mata nang bun. Inang merak yan nakabururo. Bayapon na. Taka mana biye, taka mana anak kogi, taka mana patoro, ya merak Yesu na niya kogi, ay tira na mga yangoy narimina. Ariya ya mama rake ya mamoya, de meon ka kukuri bo nga yang kaya pen ya titay te bongay. Away ko tape makanikinayan titay. Arang tape na payay kay, away ko tape makanikinayan titay. Ay kinikin idarikian titay. Takarwa don mare are no tubuwa wabi dari kogi yamat na kondiaso. Ay nakaway nando ko tiya ka. Mapun na kikandinga kinabananoya wagi dai dinanoya man na yabure. Tiraro ran tepong ngayon kuya kungura. Tetaya kay kanako. Mayroon deso dai kayo. Baron tetaya ri mind tiya ka bun si debona marapong ngayon mind doko ni Yesu. Yesu nge ikabunga na tetaya ka yin o angangan na konti yin. O iteten prophecy at pa ito wana. Iteten prophecy at usu anang urupikipik hindi ako nabayo. Mga anang raw rin ako mga. Pa Yesu ya kaman tayakin na naro ko takangay na mga anak ko. Inang bote raw rin. Inang boton. Inang bote man ako. Nasimikay taman na. Nasim taman ikagay. Tiyay na taman ikagay. Kung makakaya rin buong taman na. Yeah? Ay kay, kanuan te decay. Kanuan te bayayam ka. Ni meon na sintiaswa. Na yeroran te bongay. Yawruwag daw siya. Paano ta kanikinaya ka man te akin na ba Yesu? Sa kinano ba yapundi kin na panibanandans? Yan ang pundi kita ka nga. Yapundi kin te bongayo. Ate ayam, amaragi, taningay, barangay, takaw mga yan, napatawa te rawrawag kita. Tepetay. Kukunan mimi barit teman dobon tukura ke kata terus mauri arang tawa tero
Haro kung tumanta ba, apun dan tawa mananoy. Sa may hapon ka na ba ma, Yesu. Makanawagin ako ng mga ngayon. Peko! Peko! Kibata bada, kibata besen, kibata mango. Kaya sa. Kawat siya bagi, man ka naman decay, hiyam ka, timew na numaki. Hiyam ka timew na numaki. Mas kahit awat Yesua. Bayar bas kahit alay bayay ka hindi mo ngayon, but Yesua, ikuna ni bitan nanuran tatay kaya amen. Yesua ko na bukira bas sinako ka mo yung ara. Maraw suna ko naroon na, kakakuri. Kaya paraan. Kana mo ano pa Yesua. Inanon narawak, o ano kiron naraw suna mo yung ara. Itawro ay Yesua ang buki ko. Itawro ang buki kong kuya kung orahan ni mata ko tatay kayo. Bayatangin ko Yesua. Mati Yesua ibuki. Yaki mati ibuki asita ba man. Yaki mati to si ibuku. Bukiran ka ba? O ano bukiran ka Yesua ke karakuha na tayo, kota na tayo ni ka ba? Yoy, tabotan naman ni ka ba? Kaya kabakaan ka raw, yaki kabakaan ka raw, yon sitay tarayo, yoray, kabakaan ka ba? Tabotan naman. Babukin na. Bayatangin niya mata. Dero yang ana sinadir kita man na yang naging matan yon makin na. Mana nakiro na temawar ya kito amen. Ano pa yarang kakawag sinagay nurung. Sa meon ti on na bari kinagay ti yo awa mate kakeru mate bure. Mate buaka. E pun si tero na ma. Ana pong no. Si tabo maran ana pong no. Oy buaka ti ba matan ti Yesua. O abu to na ban ti siri. Oy taraya kay no na ba ti Yesua noria apuaka ka. Papa ni Yomatan kabuaka ka yeruya yon nata. Punti Yomata karawaro na benabuaka. Punti Yomata karawaro na benabuaka. Mati Yesua itangira ti Yomata. Itangiro ko. Itangiro ko tayo kayo. Ay suway lang dumi. It can never be too late. Yaki ko na. Dumi. Ana tayo kan ako Yesua. Napon na nga ko na ba. Nanonan tayo kayo. Kana ko po si Maya ana tayo. O ano ko tiraw na nun tayo kayo. Akoro bugin tayo yan kanikinakit tayo ni Yesu. Aki man kangari. Ewarawari awakoro. Ewarawari awakoro. Itayakin na akoro. Itayakin na akoro. Papugin na ba po ng makaya tayo pahin ka ba na. Yaka manura reminder. Papunti Yesu ngay. Sa kawari ka dutan na rin. Anak ko sa province ni Kiwi. Na Kristo ni Kiwi. Te buwa ka matanuan. Buwa ka. Tangiran. Aki atiroy. Tirongo. Ora kay kakamamat. Maya intiya ba. Tiyak isya kyo to buakak. Urwa kini mo yang anteraure. Tiyo awa ko no antiap. Tikanga ndamane. Herang punto na ko diwan naban debong ngayon. May yeri kita kanikina. Tuwana nakamatuwa roy. Nangakya tanan ko korak. Esa po ni meu nanon kapenian pongin diwan nabayo. Taruwa mano. Tuwang kero na ko diwan naban kapane. Ani ta kapenian kanikina hati akin akin tapay para. Punna na raw ito kabanan kanikin hawaki na pa imina. Yesu ang kesa na lang ayagin kabanan tebuha ka tulong o tumayi tirana rik. O kabanan na ayo ta kabanan kanikin. Awanin na tatayakin na kaya uwang keriyon uwan Yesu ay yon na ba ni Ben but the point ko also sinako yaboto naman tan kabanan ang kane na roko na bayay tetoki. Enang ro na ba tetoki mo na ane pero tatayakin na kita uwang keriyon ng John na ba di kabanan slagsita na John naman ka ba? Oy, ano ko na ba yay ito? Punna na pa na kinaraw ang tayo di kayo. Akirigi mo yun. Nada namat. Nada namat. Ito kasos, o ito ko Yesu pa, sinatay serokon, ito tuki. Mantakabinan ka ni kinayo. Kain Teaoraereke. O kain kini ba sa kamuran tayo di kayo. Nang ito ko tutok. Kana san pera tatagin ng duwang kiri yun doon. O ano po kina. Sino ko yun namita po kayo. Sa kiro ko naman. Sa kiro ko nagyaka. Masino ko ibugin mo yun kayo. Pasi na po kakabutahan duwang kiri yun. Bako na ba. Inalaga na ba ang tayo ng oran. Dahil na naman. Tauroy mind kini Yesu. Amen. Amen. Ano po na natatantangin at Yesu. Ano ko yung tatay di kayo. Kung kuya. Kung orang. Kung kuya. Kumata ko na ba yung nanon tatay di kayo. Paya tangin ko Yesu. O sino ko ikay? Siya ginano pa sinaro ko sinakawang orahin kami. Diyan ino. Toon pa na ito. Toon nga yung buhay. Yarang kan siya pa yung may mo ikay. Nakakawang orahin kami. Yak. Yay, tirong-rong kakawak. Ay sinangani kami.
tinongorong mayroon tiyaso. Ayam tayo yun, Noki. Ayam tayo yun, kaya nipan tiyaso. Pati mewari. Parehas ang tayo Yesu. Kukura kitira umetero ang Diyon nabayo. Mena po nagiri. Ay narukutin matiro ya. Dero ya kita ya. Hayra para tiyaso pa ang wala na tangina. Detayara kono raya ito wangeri o bayara kono tukino. Ay busimakan ka tupi at yun naman detaya yun. Tiriri o the television. The internet. The wangeri o. Ay busin ang Diyon nabayo. Mabon so yun bane. Para kono ito wangeri o. Ayo ngay ray kagirisan. Arapay ni ka bane. Wala po kinasi kakatong ngay kagirisan. Pa ito wangeri ayo. Yan man ay nanunod na. Ora pa iyo sinawosya na kuya kantiya pari akiyay. Yesu. Tiyaron na mainuk. Yesan ka para-paraan da monday. Tiyaron ni Islam. Uwata bunti biliyon ba isina. Kaya na kaya. Tiyaron Hindu. Sidanap. Tiyaron Buddhism. Sidanap. Ayo tapera ngaira. Kristian ka pera. Sinatatakin na tirong ngayon. Katawro ayo amata. Imahin ako. Eta pero maing kay Tiyaso. Tiyaso ayo po ni mainging. Tapon ka pera. Nuwo tirong ngayon. Tapera ni maung ay atakin na kinatak. Yung raya ka na pailapin te maung. Tapoy karing dieta. Yan ako na pa yay. Diba yan ang kamimi? Diba yan kamimi ba? Yay, the bottom naman na doon na the tribe. Diba ron? Idari kinimawan, dita boy. Yan ang nasa. O yay, yereriyo. Yay, yereriyo. Ito karak yan. Awang ngora, kaya pinangon na batakan ako ba na doon na mantika aresan, ngrisan, kaya spong Teka ka naman ako kini Yesu, takatawroin ako. O yung takaway yo, the CBA yo, takaway. Kaya rin kinap. Ang kira rin, yapon rin kinap, kain na tribe ni kapan, niya. Si mandirong arayong, tatayay, inaron teriyo. Go, yakan no kini Yesu. Ito ko tatay katawa na, yakan na yaman na ni Mataro. Kana yaman na ayon kaway nandin na kon kau kada mataro ay rin ako. Ya kiraro o kinaraw yan tatay. Seriya ni benin katawro ay meor. Ngaira saksi ngaira maraw su arakorak natay ay skiro ay. Kasi na benin tawro ay may nukin ang tabong ngari. Aki at men na sukun kanaro ang kanaro bayaro ko tiro ko ari. Hanang kakamako iru yato korak kaya na po na ako ma. Iya kakamako iru yato korak katawro ay imay nukin. Kana benin kapayan tayo kayo. Kanta nga batiyaswa. Inang kanang royer kinakoy mi ba iya kinang dapakaw. Mawan nga mga iya. Inangan ni kami kaya ka ba ng tamaro. Isinan ko nariko na nang ni kami tayo kayo. Nakondagan tayo nga pong o sinatete yon tepong ari itapoy na iyay karawa. Yapon ko ni ko kangorana. Nakondagin nga pong enang itapoy na karawa. Sinangin ororoy do kontuwari. Saka man kakanta ni nga iyari. Yawe ayat king. Amen. Yakas ko ay Romian. Ndap. Wara de songora dai kayo. Wara gele ko ngora de nam radio gele ko meta ko on Facebook. Hai ya kya wara de ngora dai kayo. Tira ro mo. Arora. Pasina ko na limang ataw roy iman tayari. Yan ako temen na teriyak to awe. Detayari ro ko ya Yesu. Teriyak to awe. Ko ki ko na ni kay na sim, yeki ko na ni kay na tamaw. Aki asikona ni kay dia. Poni ko ongai. Asina ko na. Iponi yango ro wara tabware. Ayane wara round dai kayo. Eno ko am din. La kon tay nga bong yarang ko ngoralik. Naron na tag na sa tayo. Sina ngania kain de tugurum na nene. Dai bikin peu pananganira kamay turuan. Kamatuan tirong na ko tay kayo. Kanada ba kain de tugurum na nene bikin peu sangani kami the floor on the stage ba kam na kanakuha ko na mito ko na ibugin na puan na kamumuan siya so iroon tayo kayo. Kampasin na po.
hey, hey. Hey. Ooh, ooh. Testing. Hey, hey. Hey, hey, hey. 1, 2. Hey, hey, mic. Hey. Hey, hey. Rapa ibukin na hemete gigi. Punna ni roy ibukin mete ni Yesu ibukin mo ibukin ni kapani. Tadi wa manong tadi kayo angko yare kung ora online yon de Facebook o YouTube. Ang kami kakamungaran tadi kayo kantik yang bay. Yai tebe ba ni ebus yai tebe ba ni ebus. Kamungaran ni kore yami sisira kime yai. Angko yare kung meta ko online. Kukona na ben document. Ni ko yan am sisirak ibukin to khongora ibukin to taydi gayo ngana arona payay na num ni kan day tana ko am day day kokona nebe ni korea de yon de peba an ang ko ari ko meta ko online kokona nebe ni comment ni katoka am comment ngana yay na num nebe ni kan day tana ko nebe day day ayo ibukin na miro orang ni kapane tanung orang tanu metak tetapi sayo yai te papesito na korawaki
Ngana yene nom ni kan dita na ko tere ni kan yang oi ana pe kan wan ta besta yo ke ni kan yang wana pe kan wan ta besta yo ai mai dai ko re yene pe de pepa o ko re yene pe document yon de Facebook Adventist Hope yon de YouTube Kiribas Hope channel na ko kaya yon de Facebook Adventist Hope yon de YouTube Kiribas Hope channel ang kami ay kakamngoray kay yon de pepa at kain grupo ki Korea ane kam kono ni Korea yai ami sisiragi ke ami kosinalo inon de pepa wara te tanong ora tan mi tong de tairi kayo yai de takabuki at mo ya tauran tayo kam na grupo kam na kabuki kam na memetak nung ora te pana atang roi medo ya kan grupo nai bikini peu sabu si maya ri kan de bikini peu ba kana kwari kuna yeto korana na ko renta de tayo kam ba sinapa Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey. 1, 2. Testing. Hey, hey, hey. Hey, hey. Ekaro
Ay, ay, yung bibit. Nang sigiroy de kunami ka kainde de grupo na may bigilo. Yesu ya tarara, inora kay nanora, ya nori rawatara. Ay, yung wara bibit. O ngaira, sirang natayara ita nasta. Sirang natayara ita nani kamarua. Sirang natayara ita wantay digi. Tanan kauban John na bayo. Na aki atayara. Aki atayara. Na Yesu. Ia atayara ni kaban. Ay napuaki. Inapuaki te uyan te kuna de kamu makin te yo. Yai beba ikaro ko ibetaw ni tayay. Ay kakawag pa nawari kya baka naben nora baka man natay ba ay kay na ba ikana kya kaki. Baka nonting narik na baka nonting apong ay kana kya kaki na nonting apong. Demon beba yo eta ko kana. Temo ko eta bu. Kora pa nam sisiraki. Kora pa nam sisiraki. Am sisiraki yo na nonting apong enak kya kaki na. At beba mina yo eta ko. Ningai roy. Oh, oh, nakanga ruko. Nakawagari. Ningai roy ay enaroko yai tetoki. Ningai roy enaroko yai tetoki. Kora pa na ben nam sisiraki. Go de sisiraki de tairi yai. Nakonte ngabong enakaka na pero ay am sisiraki yai. Oh, ay mina yo eta. Kung nga nataya payay te toki. O inaro ko ningay. Pwesi de po, okay? Kung nga nataya payay te toki. O inaro ko ningay. Nakunti nga pong daru ke manaw. Dahil gay. E nakakakin na ba sila kayo nakunti nga pong. O ita ka ba niyan, biya ba yun? E nakoroy, tirong-korongo. Kura pa, e nabuwag daw ya. Ayo, the feedback. Kura pa. Aya, kaya punta be, ni kabuta kita kabuga demoy, de be bana be. Sinangani yari gikan na rin may bigin be. Anangani yari gito korana. Kuna yan tayo. Anangani yari gito korana. Aya, kanda ba kani bigin be. Ay tago pa, bebe na bangkan de sila giroy o de itaw ba pakana ba de bay kana ben ito korana. Kanda ba kain de grupo na may bigin be wasa usmay kami no kundi tayo. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey. Testing. If you
akan rapa kanje to grup nani be bikin peu. Enak tamero ako nami. Erang sikira ina be mani ko nami ante takapeni ayo. Tista pure ngai. Apo supuni beni ka ko wai ngai da ni kapene. Ngai da ika speni nongora non tairi kayo. Speni me meta kun tairi kayo. Supuni beni ka ko wai. Puni ngai da nasina ai ka ta sapure ngai da. Ai pon dia itu kun ayo basina pon dia ndai da kina konte uya. Ndai da kina konte uya lu busi ana ronga wana ko ina koira. Pa ina kamea uira. Te uya ti meto nongora na koira. Ani kan nongo te pa ia stang dia mai rona. Ene waktu uya kro iro kin non tairi kayo. Ai bukin na mi rong ai tau bai pul baba ka te pai ai tau bai aga na betisira ke aro te yo kan sinang kainira te taro au te ka mona ni ka khai tau na ko mi kan te kam bayo nungorami inon tai di kayo kam besin da ba kam na ka kapaya ki non tai di kayo au ko khai tau na pela ko mi ngwe ade ko ngora yon te rio yeri ki nam rio do ni non nam tai ni busnam ka toy tita pode ko konan nungoray menterio panahon na pwede ka kahit tao ti meton ni menam midrigin nam radio nungongora kanuan ti Borau N Te Taeka yak mani nga kay tan metok online yon ti Facebook o ti YouTube ikakuwa pa kam metok ti tapu erang daro ani metok yo stadia o ani metok yarali ya isinalukun tarawa o isinalukun kiribas kampasin na penrapa inon mitay nisugoy lalikit na mi Facebook o mi YouTube nungungora kanwan na peto Borau N Te Taeka ay karabay na bang kami kaya kamu ni metahu yon tarawa ikay online kampasin na pa sinabi na tikiroy nun tayo di kayo panahon ni kakatikiroy na ko mi Jesu na kakapayay na sinakay nila taro tita pwede ko menayay tita pwede ko konan nung panahon mayay tita pwede ko meta ko mayay sinakatabo at siyawa wali sinakay nila tita taro sa buperaki o metataro sinipoy ko sikay tago tamera Jesua doiron titay di kayo sikay tago di tamera namteaga sungораяkin na iron namturo tartaki ang iroy sikay tago Jesua di metata o sikay tago Jesua di sila kinapek yata bekakin tayo di kayo Jesua sibusigo ko na rona jirong ako iran di tayo pena wana inora o na metata na namakulit amin merodi inora tamera sa busigo kakapayay lang ay ni kapen ay kay Jesua ay lagi sungongora ay lagi simetak nanure papag pasikan mga rito ngorara na konti-kinti ngabong daidik kane puro menom tamera sikasuki pa ni kapen no koy meawre ni kapen no koy asbusiko karo koy re Jesu sa busiko tani puri ngai sa ki koroy metam sibusiko kapara yara puri asbusiko api akorog pa ni kapen irure inon titay di kayo ani kiran meawre Jesu titay di kay me puro menom kapaya to wari te kinam te kana koy ra ngai kay ni kapen ira pas inon Kristo Yesu yang ayara wi sa kamay amen. Aya, kampasin na ba? Sa mga pupo, naku, tayo digin habong. Good night ni kapene. Ay, araw ko na gini kapene. Sa penin nako, may buki may gay. Kain ti karisa, kaya kain ti grupo na nini. Ti karisa, iyaw ni bigini sa penin nako, baka mrawani na may buki may gay. Ay ngay da kain ti kay ni kaben ngay da kain si may kain kaben sabi na ko may bumigi akana apun kan daw ni na ben tayo di kayo ni kainin sabi subus may na bang kami